Praise God. Magandang umaga po sa bawat isa. Amen. Kamusta po? Kung nasaan man po kayo naroroon, mapagpalang umaga po sa bawat isa. Tunay nga po na mabuti po ang ating Diyos. Siya po ay dakila at salamat po sa araw na to na tayo po ay muli ay naririto sa mga ganito pong pagkakataon upang maibahagi po ang kanyang salita. At salamat po dahil sa Panginoon dahil tayo po ay nasa pangatlong buwan na po ng first quarter ng taong 2022. Kamusta po ang inyong mga nakaraang mga buwan? So, praise God po dahil tunay nga na sa kabila ng napakaraming nangyayari sa mundong ito, sa paligid natin, nandun po ang pag-iingat, ang pagsama at ang patnubay po ng ating Diyos sa bawat isa. So, praise God po. Nasaan man po kayo naroroon, samahan niyo po ako sa umagang ito. Katulad nga po ng nabanggit ng ating mga preachers po ng mga nakaraan, kung nung January po ay tayo po, ang theme po natin is about intimacy at nito pong February is about sacrifice. Ngayon naman pong buwan ng March, ang ating pong theme ay about pure heart. So sa umaga pong ito, sama-sama po tayong mag-aral ng salita ng Diyos at bago po tayo dumako doon, inaaniyahan ko po ang bawat isa na tayo po ay manalangin po muna. So, hallelujah. Thank you, Lord. Salamat po, Panginoon, sa umaga pong ito. Salamat sa iyong kabutihan, sa iyong kadakilaan. Salamat, O God, na sa bawat araw ng aming mga buhay, Lord, patuloy ka naming nararanasan, patuloy ka naming, Lord, nakikilala sa isang malalim at bibliyang kaparaanan. Sa mga pagkakataon pong ito, kami po ay sama-samang nagpapakumbaba sa inyong harapan at hinihingi po ang pagsama ng Banal na Espiritu na siyang magbigay ng karunungan, kaalaman at kaliwanagan sa bawat isa sa amin. Lord, dalangin ko rin po ang aking mga kapatid, magulang na kasama ko sa umagang ito. Abutin niyo po sila ng inyong mapagpalang kamay, saan man po sila naroroon. At mangusap po kayo sa aming mga puso, sa aming mga kaisipan. At hayaan niyo po na kami po, Panginoon, ay maging vessel mo sa, Lord, para maganap ang layunin mo at ang purpose mo, O God, sa buhay ng bawat isa. Salamat, O God. Holy Spirit, thank you for you are our great teacher. At alam po namin na may ipapahayag ka po sa puso, sa buhay ng bawat isa sa amin ngayong umagang ito. Thank you, O Father. We love you, we praise you, we honor you. In Jesus' name, amen and amen. So, ayan po, praise God. So, ang ating nga pong pag-aaralan ngayong umagang ito is the blessing of a pure heart. Ayan po, kumbaga may pagpapala po ang pagkakaroon ng isang pusong dalisay. Amen. So, ang ating pong key verse ay makikita po natin sa Psalms 24, verse 4, pero magsisimula po tayo sa verse 3. Ayan po. Sabi po dito, who may ascend into the hill of the Lord, or who may stand in his holy place? He who has clean hands and a pure heart, who has not lifted up his soul to an idol, nor sworn deceitfully. Sa verse 5 and 6 po, he shall receive blessing from the Lord and righteousness from God of his salvation. This is Jacob, the generation of those who seek him, who seek your face, Selah. Ayan po, praise God. Sabi po dun sa verse 23, who may ascend into the hill of the Lord, or who may stand in his holy place. So sabi nga po, sino ba ang mga makakaakyat po sa hill ng Diyos, or dun sa kanya pong holy place? Ano pong tinutukoy dito? Sino po yung mga makakapasok sa presensya ng Panginoon? Sabi nga po, kahit nandito po tayo sa lupa, we can enter into the presence of God. We can come into His presence. Pero po, meron pong kumbaga meron pong requirement ang Diyos. Kumbaga meron po siyang nais na gawin natin para po makapasok tayo sa kanyang presensya. Diba po, kumbaga parang sa isa pong kunwari po sa isang kingdom, di ba po, may protocol po bago po
pumasok, kunwari po may isang dayuhan na dumating sa lugar na yun, hindi po siya basta-basta pwedeng pumasok doon sa sa kingdom ng king without kumbaga appointment or yung mga protocols na susundin niya, 'di ba po? Kumbaga tayo din po bilang mga anak ng Diyos, yes, nung tinanggap po natin ang Panginoong Hesus, kumbaga He has given us the right to become the children of God. Pero sabi nga po, hindi po natatapos doon. Meron po tayong part na kailangan gawin for us to enter into the presence of God. Nakakalungkot po dahil may mga kapatid po tayo or marami po na hindi po, kumbaga, hindi po nila nararanasan ang presensya ng Diyos sa kanilang buhay. Walang kumbaga, hindi na-turn po ang kanilang mga puso, walang transformation ng buhay. Dahil, kumbaga, tinanggap lang po nilang Panginoon. Parang, kumbaga, that's it. Parang, for them po, tapos na. Pero hindi po, sabi nga, meron po tayong kailangan gawin as bilang nga pong mga anak po ng Diyos. Na sabi nga po, that we may come into His presence. At sabi nga po dito sa verse 3, sabi po dito, yun nga po, who may ascend into the hill of the Lord, or who may stand in His holy place. Alam niyo po ba, sa Psalms 15 verse 1, ganun din po, sabi dito, Lord, who may abide in your tabernacle, who may dwell in your holy hill. Kumbaga, di ba po, kumbaga halos parehas po itong Psalm 24 verse 3 at yung pong Psalm 15 verse 1 na, kumbaga, tinatanong po ang Diyos, sino yung mga sabi nga po, who may abide in your tabernacle or who may dwell in your holy hill? Sino po ba yung mga makakapasok sa presensya ng Diyos? Or sino yung mga makaka-enter into His presence? Ayan po. Sabi po, balik po tayo sa Psalms 24, verse 4. Ayan, ito po yung kasagutan dito. Sabi po dito, who has clean hands and a pure heart? Ayan po. Sabi po dito, who has not lifted up his soul to an idol, nor sworn deceitfully. Doon po muna tayo sa clean hands and pure heart. Sabi nga po, yung mga merong malinis na puso at mga malinis na kamay at sabi nga po, pure, dalisay na puso. 'Di ba? Lahat po tayo nais po natin 'to na magkaroon po tayo ng pure heart before the sight of our God. At sabi nga po, puntahan po muna natin yung clean hands na kumbaga tingnan po natin. Sabi nga, 'di ba pag hands po kasi ibig sabihin kumbaga may action or kumbaga meron po tayong ginagawa doon sa kumbaga parang sa mga kamay po natin, 'di ba? Sa kamay po natin dito tayo nagsusulat o kaya po kumbaga ito po yung ginagamit nating pangkain, 'di ba po? Kumbaga maraming works po yung kamay natin. So, ano po ba yung tinutukoy na clean hands dito? Punta po tayo sa Psalms 15 verse 2. Simulan po natin sa 2. Psalms 15 verse 2. Sabi po dito, kasi di ba po dun sa 1, sabi din po dun, Lord, who may abide in your tabernacle or who may dwell in your holy hill. Ito po yung verse 2. Ano daw po yung, kumbaga, clean hands na sinasabi dito. Sa 1 po, sabi dito, who walks upright, sabi, he who walks uprightly and works righteousness and speaks the truth in his heart. Ayan po. Kumbaga, ito po yung number 1 natin. He who walks uprightly, works righteousness, speaks the truth in his heart. So, kumbaga, sabi nga po, yung mga lumalakad ng may katwiran at kumbaga, yung gumagawa, sabi nga po, works righteousness. Kumbaga, walang kapalaluan, walang kumbaga kadayaan po, di ba? Kumbaga, ito po yung mga makakapasok nga daw po sa presence ni God, yung mga lumalakad upright, or sabi nga po, speaks the truth in his heart. Kumbaga, walang kasinungalingan, yung totoo po ang sinasabi, di ba? Ito po yung number 1 natin. And punta po tayo sa verse 3, sabi po dito, who does not backbite with tongue, nor does evil to his neighbor, nor does he take up a reproach against his friend. Ayan po.
Sabi po dito, who does not backbite with his tongue. Ibig sabihin, kumbaga, hindi po naninira sa kanyang kapwa, di ba? Walang, kumbaga, hindi nagsasalita or hindi gumagawa ng kasamaan sa kanya pong kapwa o sa kanyang neighbor, kapitbahay, di ba po? Kumbaga, nor does he take up reproach against his friend. Yun nga po, kumbaga hindi nagtatanim ng sama ng loob, di ba po? Kumbaga, ito po yung sinasabi dito sa Psalms 15 verse 3. Naalala niyo po yung shinare po sa atin ni Brother Neil nung Wednesday, di ba po? Yun nga, tanggalin po yung sama ng loob. That's right po, kasi sabi nga po, pag meron po tayong sama ng loob sa ating mga puso or galit, hinanakit, kumbaga sabi nga po, minsan unaware tayo na may mga lumalabas po sa ating mga labi, sa ating mga, yun nga po, words na kumbaga, although unaware po minsan tayo or aware tayo, kumbaga, na may mga nasasabi po tayo na evil things or kahit bad things about sa kapwa natin. So, sabi nga po, ito yung kumbaga, parang kumbaga, yung hindi po nais ni Lord na gawin po natin. Yun nga po, na hindi tayo magsalita against sa kapwa natin. Ano po ba yung backbite? Diba? Kunwari po, pag nakaharap, maayos kang pakisamahan, kumbaga, nakangiti sa'yo, kumbaga, yun nga po, puro magagandang words yung sinasabi sa'yo, pero pag nakatalikod na po, yan, kumbaga, yun nga po, puro bad things na yung sinasabi, wala nang sinasabi na maganda, kumbaga, hindi daw po ito yung mga makakapasok po sa presence po ni Lord, so, sa kanya pong holy hill. And then, punta po tayo sa verse 4. Sabi po dito, in whose eyes a veiled person is despised, but he honors those who fear the Lord. He who swears in his own hurt and does not change. Ayan po. Ayan, sabi po dito, number 3 natin, in whose eyes a veiled person is despised, but he honors those who fear the Lord. Ayan po, sabi po dito sa Tagalog, sa verse 3, sabi nga po, ang kapwa verse 4 pala po, ang itinakwil ng Diyos ay di niya pinapakisamahan, mga may takot kay Yahweh, kanyang pinapangaralan. Ayan po. Sa pangakong binitawan siya'y laging tapat, anuman ang mangyari, sila'y tinutupad. Ayan po, kumbaga, meron pong di ba? Pag sabi nga po, pag po nangako, kumbaga, tinutupad. Hindi yung may sasabihin po ngayon, sabi nga po, di ba sa Bible, let your yes be yes and no be no. Kumbaga, kasi, kumbaga parang beyond daw po dun sa, or pag hindi po natin ginawa yung yes natin or yung no natin, hindi natin ginawa, sabi nga po, sa evil na po siya. So, sabi nga po, we have to, sabi nga po, he who swears in his own hurt and does not change. Kumbaga, kahit na ano pong mangyari, tinutupad niya yung sinasabi niya. And sabi nga po, he who does not put out his money at usury, nor does he take a bribe against the innocent. Ayan po, kumbaga hindi, sabi po dito sa Tagalog, hindi nagpapatubo sa kanyang mga pinautang, hindi nasusuhulan para ipahamak ang walang kasalanan. Ayan po, kumbaga, ito po yung ilan sa mga requirements po. Sabi nga para po yung mga makapasok sa, kumbaga, practically speaking, bilang mga tao po, di ba? Sabi nga, ito po yung mga guidelines na binigay sa atin dito po sa Psalms 15 verse 1 to 5. Ayan po, kumbaga yung clean hands na yung sa mga ginagawa daw po natin, di ba, may righteousness, kumbaga lumalakad po tayo sa katwiran ng Panginoon sa buhay po natin. At ayan po, kumbaga makikita po natin dito, pwede po nating i-meditate pa rin po itong Psalm 15 na to. At I believe na marami pong ipapahayag ang banal na spirito sa atin in this word. Ayan po, maganda din po siya sa Tagalog. Pwede nyo rin pong basahin. Ayan po. And punta naman po tayo sa pure heart. Ayan po, ito yung parang, kumbaga, medyo bibigyan po natin ng, kumbaga, emphasis. Dahil nga po nasa about pure heart po tayo. Di ba po? Sabi po dun sa, di ba po, sabi nga, who has a clean hands and a pure heart. Ayan po.
pure heart. Sabi nga po sa 1 Samuel 16:7, ang Diyos po, sabi nga, He is looking at the heart. Kasi po ito yung verse na si Samuel po ay i-anoint niya po si David, pero kumbaga mas yung napukaw po yung attention ni Samuel sa mga kapatid ni David kasi mga matitipuno, kumbaga parang physically fitted sila bilang king ng ng Israel. Pero ito nga po sabi dito sa verse 7, but the Lord said to Samuel, do not look at his appearance or at his physical stature, because I have refused him. Ayan po yung kapatid ni David. For the Lord does not see as a man sees, for man looks at the outward appearance, but the Lord looks at the heart. Kumbaga, sabi nga po, tayong tao, usually po, nakatingin po tayo sa nakikita lang ng physical na mata po natin, di ba? Kaya nga po, di ba po, yung iba, parang nag-judge according sa nakikita nila. Ano yung nakikita po ng physical na mata nila, di ba? Pero sabi nga po, the Lord looks at the heart. Kumbaga, ang Diyos po, puso po yung tinitignan niya sa atin, beyond dun sa physical appearance po natin. So, ang nais po ng Diyos, magkaroon po tayo ng pure heart. Kasi dito po siya nakatingin, di ba po? Yung pusong dalisay sa harap niya. Kasi ang tao naman po, kumbaga, yes, maaari pong, sabi nga, pag may pusong dalisay po tayo, lumalabas to in our action, in our words, di ba po? Kasi sabi nga po, out of the abundance of the heart, the mouth speaks. So, lumalabas po sa labi natin or sa mga actions natin, yung pagkadalisay ng puso ng isang tao. So, palawakin lang po natin ng ito pong pure heart. So, ano nga po ba yung pure? Sabi po sa Merriam-Webster, ang pure po is absolute, fine, neat, plain, purified, refined, straight, unadulterated. So, sabi nga po, absolute. Kumbaga, sabi nga po, kumbaga sa ito yung, kumbaga parang sa isa pong tubig, di ba? Parang, kumbaga, wala siyang halong juice, walang halong Milo, walang halong coffee, kumbaga pure. Sabi nga po, purified, di ba? Kaya kami sinasabi pong purified water, di ba? Kumbaga parang yung mga particles po na kunwari yung mga dumi or inaalis po niya. So, yun nga po, napupurify siya. Diba? Parang katulad nga po ng isang ginto. Diba po? Ang ginto po ay, para ma-pure, ay dinadaan po sa apoy. Diba po? Kumbaga, yung fire. Sabi nga po, paano malalaman nung gumagawa ng gold na na pure na yung gold. Sabi nga po, di ba, kumbaga habang nakadarang sa apoy yung gold. Sabi po doon, pag daw po nakikita na nung gumagawa yung reflection niya doon sa gold. So, ibig sabihin po, wala nang, kumbaga, pure na yung refined na yung, na po yun, tawag po dito, yung gold na yun. So, parang ganun, ayun po yung, kumbaga, ibig sabihin ng pure. And sabi din po sa Collins English Thesaurus, sabi po dito, unmixed, ayan po, authentic, flawless, genuine, ayan po, clean, sanitary, spotless, squeaky clean, innocent, blameless, chaste, impeccable. Sabi po dito, yun nga, genuine, ibig sabihin, kumbaga yung talaga pong walang halo, walang halong pagkukunwari, walang halong, kumbaga parang, sabi nga po, kumbaga yung parang ginto, di ba? Walang halong any chemical, pure siya na ginto. Kumbaga, yun nga po, sabi nga po dito, clean, sanitary, spotless. Di ba po, naalala nyo, yun nga po yung pinag-aralan po natin ng mga nakaraan. Yun nga po, sabi nga po sa atin, we have to offer our lives as a living sacrifice. At nais po ng Diyos na, yun nga po, datnan niya tayo, that without spot, without wrinkles, without blemish. Di ba po? Tingnan nyo, kumbaga, kumbaga may connection po yung mga pinag-aralan po natin noong nakaraan sa
binibigay po ni Lord sa atin ngayong, yun nga po, ngayong month na to, na to have a pure heart, na may connection po siya as we, yun nga po, surrender to the Lord, as we offer our lives to Him. Ang kasunod po ng nais ng Diyos sa atin, yung mga puso po natin din ay maging dalisay sa harap niya. Sabi nga po, blameless. Walang, kumbaga sabi nga po, pag sinabing blameless, di ba? Kumbaga walang, wala kang maisasabing masama dun sa tao na yon. And eto po, sa King James Dictionary, ang ibig sabihin naman po ng pure ay separate from all heterogeneous or extraneous matter. Clear, free from mixture. Ayan nga po, yun, parang katulad nga po nung, di ba, nung tubig na clear. Kumbaga, walang halong anything dun sa, sabi nga po, kumbaga, di ba po sa mga streams, minsan yung mga hindi po gumagalaw na water, or sa brook, gano'n, na parang di ba yung iba po na pag tumitingin sila dun sa, sa water, nakikita po nila yung reflection nila. So, parang gano'n din po, sabi nga, clear. Clear po yung yung water na makikita mo yung reflection mo. Kumbaga, gano'n po yung sinisimbolize ng pure. And sabi po dito, free from moral defilement. Ayan po, without spot. Diba? Katulad nga po yung sa incorrupt, holy. Ayan po. And sabi po dito, genuine. Yun nga po, real, true, guiltless, innocent. Yan, kumbaga talaga pong pure. Isa nga pong nakikita ko dito na kumbaga the best example din po ng pure, yung mga bata po, di ba? Yung mga kumbaga mga sabi nga po katulad dito, innocent pa. Innocente pa sila na parang kumbaga pag pinagalitan mo yung bata, iiyak siya or magagalit siya for a while, pero after nun, wala na, nakalimutan na niya. Hindi po siya nagtatanim ng sama ng loob, na hindi niya ipapaalala sa'yo na pinalo mo nga ako kahapon o kaya pinagalitan mo nga po ako. Walang ganon, di ba? Kasi nga, innocent, pure yung kanila pong puso na sabi nga, di ba, kaya nga po nais ni God na as we come to Him, na katulad po tayo ng mga bata, na to have a childlike faith. Amen po ba? Nasabi nga po, yung kumbaga innocent na kumbaga hindi natin hinahayaan yung puso natin na makontaminate po ng sama ng loob, ng galit, or ng anything na pwedeng makahinder sa atin to come into the presence of God. At yan po, ang sabi po dito, to purify, to cleanse. Ayan po, kumbaga, yun nga po, pure is talagang malinis or dalisay sa harap po ng Diyos. Amen po. Ang heart naman po, sabi po sa Strong's Hebrew 3842, kasi sa Hebrew po may mga corresponding numbers, yung mga word po, para makita po natin kung ano yung talagang meaning niya from the Hebrew word. Yung heart po na sinasabi dito, hindi po yung physical heart natin. Kasi nga po, di ba, ang physical heart natin, may dugo, di ba, nagpapump yan, hanggat buhay po tayo, talagang magpapump at magpapump yan. Pero sabi nga po, ang tinutukoy po dito, yung pure heart na nais po ni Lord sa atin, na nais ng Diyos sa atin, ito po, yung inner man natin. Ano po ba yung inner man natin? It composed of, yun nga po, yung mind natin, yung will, yung heart natin, yung soul, understanding, yan po, yung emotion natin, kumbaga, ito po, sabi nga, yung soul natin, yung tayo po mismo. Kasi sabi nga po, di ba, pag namatay tayo, ito pong physical na katawan na to, iiwan po natin siya . So, ano po yung pupunta sa eternal life, sa eternity? Ayun po yung soul natin. So, ito po yung tinitignan ni God sa atin. Yung pong inner man po natin, ito po yung kailangan maging pure sa harap po ni God. Ayan nga po, yung mind natin, ano yung mga tumatakbo po sa isip natin, especially if we are alone, di ba? Kumbaga pag wala kang kasama, ano po yung mga naglalaro sa isip po natin? Is it thinking or thoughts na naglo-glorify po sa Diyos, di ba? Or kumbaga, mga bagay sa mundo pong ito ang nag-occupy ng mind natin. Yung will, paano po tayo nagde-decide? Paano natin ginagamit yung free will na binigay ng Diyos sa atin pong mga buhay, di ba? Na
as we make decisions in every day of our lives, di ba? Sabi nga po, sa paggising pa lang sa umaga, pagmulat pa lang po ng mga mata natin, we are already making decisions. Babangon po ba tayo o matutulog ulit tayo? Di ba? Paano po natin ginagamit yung will na yun na binigay ng Diyos sa atin? And sabi nga po, yung soul natin, yung understanding, ayan po, how we use this. Sabi nga po, yung inner part natin, yung midst of things, yung sabi nga po, pinaka-puso or yung heart ng innermost being po natin, yung atin pong inner man na sinasabi. Ayan po, yung heart natin, yung sabi nga po, ang heart kasi is the core ng isa pong tao. Sabi nga po, yun nga, yung mind natin, yung knowledge natin, thinking. Ayan po, how we think. Paano po tayo, kumbaga sabi nga po, di ba, sa Philippians 4, na dapat daw po, we should meditate, ano daw po yung mga i-meditate natin, di ba? Yung mga pure, di ba po, sabi nga, we should meditate on the things na, lovely, sabi nga po, yung mga of good report, 'di ba? Yung mga bagay na magaganda. Dapat po yung hindi yung ang iniisip po natin is mga masasamang bagay or mga puro negative. Sabi nga po, kailangan yun nga po yung mind din po natin, we have to take care of it. Ano yung mga hinahayaan po natin na maglaro sa mind natin, yung reflection or yung memory natin. Ayan po. Sabi nga, naalala ko po yung minsan na nakikinig po ako, sabi nga po, yung memory daw po natin is, kumbaga, one of the, sabi nga po, kumbaga, ito yung sabi nga po na, unless na Alzheimer ka, 'di ba? Usually yan yung talagang wala nang naalala. Pero sabi nga po, we have to be careful ano yung ilalagay po natin sa memory bank natin. Na sabi nga po, pag ba naalala mo yung tao na yon, mga kumbaga good things ba yung maalala mo sa kanya, or ang maalala mo, yun nga, sinaktan ka, binetray ka, iniwan ka, 'di ba? Or may mga ginawa po sa atin na hindi maganda. Sabi nga, ano yung mga memories na gusto mo pong i-retain sa mind mo na your memory will be still pure. Na sabi nga po, pwede po nating salain, pwede nating tanggalin yung mga or hindi naman talaga totally tanggalin or i-erase. Pero sabi nga po, hindi natin siya i-meditate na kahit na let's say dumating sa point na itong tao na to may ginawa sa yung hindi maganda, hindi po tayo dun magdedwell. Saan po tayo magdedwell? Dun sa mga bagay na mabuti regarding dun sa tao na yon, di ba? Parang ganun din po sa Diyos. Sabi nga po, sa memory natin, instead na ang tignan po natin yung mga negative things, let's put into our memories kung ano naman po yung mga good things na ginawa ng Diyos. Sabi nga po, dun sa isang awitin, it's good to remember the goodness of God. Amen po ba? Sabi nga po, yung memory natin, kasi yun nga po, it's also part of our heart. Sabi nga po, yung inclination, resolution, determination, ayan nga po, yung regarding sa will natin. Paano natin siya ginagamit? Paano po natin siya, kumbaga, inaalaw sa mga buhay po natin? Ayan po, sabi nga, yung conscience natin, heart of moral character, ayan, a seat of appetites, a seat of emotions, ayan po, yung emotion natin, and passions, kumbaga, paano po natin siya, kumbaga, hinahandle yung emotion natin. Sabi nga po, lalo na mga babae po, di ba? Kumbaga, nature daw po nating mga kababaihan ang yung kumbaga pagiging emotional, di ba? Pero sabi nga po, the Lord has given us the free will kung paano po natin i-handle yung emotion natin. Tayo po ba yung magpapadala dun sa emotion natin, or yung emotion natin ang pangingibabawan po natin, di ba? Yung kukunin natin yung authority sa emotion po natin. Sabi nga po dito, yung passion, saan po natin ginagamit siya? Sabi nga po, is it to glorify God o para lang mag-glorify yung sarili natin, kumbaga mabigyan ng, kumbaga parang ng fame yung sarili natin or mga bagay sa mundong ito, or yung passion po natin is, kumbaga, is it a pursuit yun nga po, sa nais ng Diyos sa buhay natin. So, ito po, ayan, a seat of courage. So, ito po yung, kumbaga,
tinutukoy sa strong Hebrews, ano yung heart? So sabi nga po, hindi siya yung ordinary na puso lang natin na tumitibok, na nagbibigay ng blood sa buong katawan natin, nagpapadaloy ng blood. Yun nga po. But ito po, yung inner man natin. So ito po yung kailangan natin na maging maging pure sa harap po ng Diyos. Amen po. Sabi nga po sa Titus 1 verse 15, to the pure, all things are pure. But to those who are defiled and unbelieving, nothing is pure. But even their mind and conscience are defiled. Ayan po. Sabi nga po, to the pure, all things are pure. Sa may pusong dalisay, lahat, dalisay yan. Kumbaga parang, sabi nga, di ba, pag po, sabi nga po, di ba, in a body, ano daw po yung, kumbaga, yung light natin or yung, di ba, yung eyes po natin na, kumbaga, parang siya yung nakakakita ng mga bagay-bagay sa paligid natin. Pero pag ang puso po natin pure, sabi nga po, kahit na pangit na yung sitwasyon, kahit na negative na po yung sitwasyon, we will be able to see kumbaga, yung magandang bagay pa rin po, katulad nga po ni Joseph, 'di ba? Sabi nga, tinapon siya dun sa sa balon, kumbaga pinagbili siya ng mga kapatid niya sa dun sa mga dumaan na mga merchants, 'di ba po? At sabi nga, nakulong pa siya, 'di ba? Yun nga po sa prison, tapos yun nga po nung napunta na po siya sa kay Pharaoh, 'di ba po? Kumbaga naging kanang kamay na siya at yun nga po natulungan niya ang buong Egypt at ganun din po yung mga kapatid niya dahil nga po nagkaroon ng matinding tagutom sa lugar ng Egypt that time. Sabi nga, nabanggit pa po niya, sabi nga po, if the enemy meant it for bad, God turned it for good into his life. Kumbaga, kahit na po sa kabila ng mga nangyari sa kanya, nakita pa rin po niya yung goodness ng Diyos sa kanya pong buhay. Amen po. Dahil yun nga po, he has a pure heart. Sabi nga sa lahat, sa mga taong may pure na puso, kahit na pangit na yung sitwasyon, ang maririnig pa rin po natin sa kanya ay mga kumbaga, hope, meron pa ring pag-asa, meron pa ring good things sa kabila po ng mga pangit na nangyayari. Sabi nga po, but to those who are defiled and unbelieving, nothing is pure. Ayan po. Diba? Kaya minsan kahit anong sabihin po natin dun sa tao na encouragement sa kanya na hindi, sa kabila ng mga nangyayari sa buhay mo, may ginagawa pa rin si Lord. Hindi wala talagang ayoko na, ganyan. Diba po, nag-give up na sila. Wala nang kumbaga parang ayaw na nila. Kasi nga po, maaring yung puso po nila is defiled. Ano po ba yung ibig sabihin ng defiled? Pag po, yun nga po, punta na lang po tayo sa tubig, di ba po? Pag po nalagyan siya ng kunwari po ng buhangin or anything na dumi, kumbaga considered as defiled na siya kasi hindi na mga po siya pure, hindi na siya malinis, hindi na siya dalisay, ganun din po. Sabi nga po dito, unbelieving. Ayan, mahirap pong mag-explain sa taong hindi naniniwala kasi kahit po gaano karami ang explanation mo sa kanya or sino pa man tao ang mag-explain sa kanya, pag hindi po yan naniniwala, hindi siya talaga maniniwala. So sabi nga po, and even their mind and conscience are defiled. Ayan po, yung mind nila and yung conscience nila is defiled. Kaya po, sabi nga, we have to check our hearts po. Yun nga po, yung inner man natin, yung will natin, yung emotion natin, yung pong mind natin, is it still pure before the sight of God? Ayan po, sabi nga po sa Proverbs 17 verse 3, the refining pot is for silver, and the furnace for gold, but the Lord tests the hearts. Ayan po, sabi nga po, yung puso po natin ay tinetest ng Diyos. Sabi nga po, minsan ilalagay po tayo ni Lord sa isang sitwasyon na parang mahirap. Di ba? Ang tendency po ng tao, pag mahirap, nag-quit na. O kunwari po, sa isang trabaho, ang hirap naman dito, ayoko na maghahanap na lang ako ibang trabaho. O kaya po, sa pag-aaral, ang hirap naman ito, ayoko na mag-shift na lang ako ng course. Pero minsan po, may mga dinadala po si Lord sa buhay natin or inaalaw niya na pagdaanan natin for
as to be tested. Matest po yung puso natin. Sabi nga po, balik po tayo sa life ni Joseph, di ba po? Nung pong pinagbili siya ng mga kapatid niya, di ba? Pwede pong nagalit na siya sa mga kapatid niya, pwede pong sinumpa na niya yung mga kapatid niya, di ba? Kasi hindi siya tinuring na kapatid di ba? Tapos yun nga po, hanggang sa nakulong pa siya. Kumbaga parang, kung titignan po natin yung life ni Joseph, parang all of the hates, all of the heartaches, di ba? Lahat ng sama ng loob, pwede niyang bitbitin sa puso niya po Pwede niyang, kumbaga parang tignan lahat ng negative things na nangyayari sa kanya. Na ayun yung i-meditate niya, ayun po yung, kumbaga, namnamin niya sa puso niya. Pero sabi nga po, hindi kumbaga, sabi nga po, kung titingnan po natin yung Genesis, yung life po ni Joseph, sabi nga po, laging may favor si God sa life niya, di ba? Kahit saan po siya dalhin, sa bahay po ni Potiphar, di ba? Pinagkatiwalaan po siya nung kulong po siya, di ba? Even yung nagbabantay sa jail, nagkaroon din siya ng favor doon dahil yung favor po ni God nasa kanya. Maaari po kasing instead na sa lahat ng nangyayari sa kanya na masasamang bagay, hindi po yun yung tinitignan niya. Kasi nga po, di ba, nung pong bata siya, merong vision or meron pong dream na pinakita sa kanya si God. Maaari pong yun yung mga pinanghawakan niya na sa kabila ng lahat ng nangyayari sa buhay niya, pinanghahawakan niya po na may plano po ang Diyos sa buhay niya. And yun nga po, nakita natin, true enough, finulfill po ni God yung purpose niya or yung mga visions, mga dreams na yon na binigay niya po kay Joseph. So sabi nga po, lahat ng yon ay pinagdaanan niya to test his heart. Na yun nga po, bibigay na ba siya, aayaw na ba siya? Di ba? Parang bawat isa rin po sa atin, meron po tayong mga pinagdadaanan, inaalaw po ni God yung mga pangit na pangyayari sa buhay natin, mahihirap na mga bagay for us to be tested. Sabi nga po, di ba, parang katulad po ng orange, lalabas yung pinaka-amoy niya pag pukrinash natin siya, di ba? O kaya po, ini-squeeze natin yung balat niya. Ganon din po, yung mga bulaklak, di ba po, yung mga petals niya na mababango, na pag na-squeeze na yung mga petals na yon, dun lumalabas po yung totoong amoy or yung talagang halimuyak or bango. Or sabi nga po, pag naman yung isang bagay, di ba po, kunwari, nabulok na, di ba? Pag pumagalaw mo ng konti, umaalingasaw yung amoy. Di ba? Kumbaga, ganon din po. Sabi nga, sa mga bagay po na nangyayari sa atin, ang heart po natin is tinetest po ni God. Sabi nga, di ba, balik po tayo dun sa 2 Samuel, si God po nakatingin sa puso natin. So, nakikita po ng Diyos if our hearts are pure or defiled before Him. So, sabi nga po, na kanino po yung pagpipili nun? Nasa atin, sabi nga po, di ba, kahit na sabihin natin, meron tayong karapatan na magalit o kaya sumama yung loob, di ba? Si Jesus po, di ba, nung pinako siya sa cross, di ba, instead na magalit siya dun sa mga taong nagpapako sa kanya kasi naintindihan niya po yung purpose ni God, ba't siya dinala dito sa mundo? Ano pong naging prayer niya? Father, forgive them for they do not know what they are doing. So, kumbaga yung choice po, yun nga, kaya nga sabi po, yung heart na tinutukoy dito is yung will natin to make decision. Ano po yung, saan tayo lulugar? Doon po ba sa kalooban ng Lord, di ba? Sa righteousness niya ba? Or doon sa pagiging human natin? Na yun nga po, kaya nga po sabi nga, the Lord tests the hearts. So yung puso po natin, tinetest ng Diyos sa mga bagay na nangyayari po sa mga, yun nga po, sa buhay po natin. Ayan, so let's continue po. Sabi po dito continue po natin dun sa Psalms 24 verse 4. Sabi po dito, He who has clean hands and a pure heart, who has not lifted up his soul to an idol, nor sworn deceitfully. So sabi nga po, He who has not lifted up his soul to an idol. Sabi nga, ano po ba yung idol? Sabi, di ba, naalala po natin sa Exodus 20, yung sa first commandment po ni God, ano po sabi niya doon sa mga Israelites? Sabi po doon, you shall have no other gods before me. Dahil nais po ni God na siya lang yung Diyos natin sa buhay natin. Idol is anything we treasure more than God. Maaring pong meron tayong tinetreasure. Ano po ba yung treasure? Kumbaga parang pinapahalagahan. Kumbaga binibigyan ng importansya kesa po sa Diyos.
that is an idol. Ibig sabihin po, pwedeng, mari pong kunwari, yung sarili po natin, di ba? We give more time sa sarili po natin, o kaya sa family natin, or sa gadget, sa cellphone, or sa games, anything. Sabi nga po, kahit na anong bagay na, sabi nga po, we give more importance sa buhay po natin kesa sa Diyos, it is considered as idol. So, sabi nga po, we have to check our hearts. Meron po ba tayong mga bagay sa puso natin na, kumbaga, mas pinapahalagahan natin kaysa sa Diyos? Sabi nga po, an idol, it dulls our spiritual hearts and hardens our hearts to the things of God. Sabi nga po, kung dati po, di ba, ang init-init ng paglilingkod sa Panginoon na parang walang pinalalagpas na gawain, di ba po? Walang pinalalampas na mga Bible study or mga, kumbaga, prayer gatherings. Talagang nandun yung pag-aalab ng puso sa Diyos. Pero yun nga po, maaring sabi nga po, itong idol na to, kumbaga hindi po siya yung mga nakikita lang natin ng mga statwa, pero sabi nga po, anything that we give more importance than God. Kaya po, kahit na sabihin natin na dati pong, talagang ang init-init na ng pagmamahal sa Diyos, bakit po minsan dumadating sa point na, yun nga, parang nawawala na ng gana, parang ayaw nang umattend, ayaw nang pumunta sa church, dahil sabi nga po, nakakalungkot na, kahit na napakaluwag na po ngayon, marami pa rin na mas gustong magstay na lang at home, na yun nga po, ayaw nang pumunta sa church for them to be safe daw po. Pero sabi nga po sa Bible, di ba, do not neglect the assemblies of the saints. Kasi po, sa pag-gather natin, may strengthening to one another. Kumbaga sabi nga po, kumbaga sa pag-gather din po natin, mas nararamdaman din po natin yung pagmamahal ng Diyos, di ba, sa bawat isa. So sabi nga po, pag po may idol na tayo sa puso natin, it hardens our hearts towards the things of God. So, kung may mga bagay po na parang dati ginagawa tayo para kay Lord na yung quiet time, hindi mo hinahayaan yung sarili mo na hindi ka magwa-quiet time na lilipas yung isang araw na hindi ka magwa-quiet time. Ngayon, parang okay na lang. Dati ayaw mong aalis nang hindi ka magpe-pray. Na ngayon, parang kahit saan ka na lang pumunta, okay na lang. So, we have to check our hearts po. Baka meron tayong idol sa buhay po natin na nakatago, na we ask the Lord, let's ask the Holy Spirit na i-reveal po sa atin para ma-confess natin sa Kanya. At yun nga po, matanggal po natin sa ating mga puso. Sabi po dito, nor sworn deceitfully. Yan po, nangangako ng kumbaga may pandaraya na mag-oo po ngayon pero later on hindi na, or babawiin, di ba po, parang gano'n. May nangangako ng hindi totoo. Ayan. Sabi po, ayan po, dito na po tayo sa Psalms 24 verse 5 and 6. He shall receive blessing from the Lord. Kaya nga po sabi po dito, di ba, yung ating pong title, ano nga po yun? The blessing of a pure heart. May blessing po ang pagkakaroon ng pusong dalisay. Sabi nga po, he shall receive blessing from the Lord, who has a clean hands and a pure hearts. Sabi nga po, and righteousness from God of his salvation. So, kung makikita po natin dito, sabi nga po, diretso po muna natin sa verse 6. This is Jacob, the generation of those who seek him, who seek your face. O, ayan po. So, sabi nga po, di ba, sabi nga po sa Bible, sa mga nagsisik po sa Panginoon, they will be able to seek Him, di ba po? Paano po ba yung seek na sinasabi dito? Di ba, nagbigay din po ng illustration sa Bible na sa Book of Matthew, na pag daw po merong yung isang coin na nawala, di ba? Talagang lahat ng kasuluk-sulukan, hahanapin, kumbaga iaangat mo yung gamit mo, talagang hahanapin mo kasi important yon. Same daw po yung pearl, di ba? Na pag kumbaga yung kahit po may isang lupain ka, dahil dun sa pearl na yon, ibebenta mo yung lupain na yon para lang makuha mo po yung pearl na yon. So, yung ganun ka-important yung tinutukoy po na seeking the Lord, or ganun, parang ganun siya sa inihilan tulad, or yung ano po tawag doon? Kumbaga, ganun siya ganun po siya parang
itinugma na yun nga po, as we seek the Lord, na parang iisang tabi po natin ang lahat just to seek Him. Sabi nga po, this is Jacob, the generation of those who seek Him, who seek your face. Ayan po. So, balik po tayo dun sa verse 5. Sabi nga po, He shall receive blessing from the Lord. Ayan po. Ano po ba yung, ito na po, malapit na po tayo. Dito na po kasi tayo sa pinaka-highlight po natin, the blessing of a pure heart. Sabi po dito sa Proverbs 22 verse 11, He who loves purity of heart has grace on his lips, the king will be his friend. Ayan po. So sabi nga po dito, he who loves purity of heart and grace on his lips, sabi nga po, yung pusong dalisay at sabi nga po, yung merong merong grace sa kanyang labi, or kumbaga in the way na magsalita ay kumbaga hindi yung bara-bara lang po na may masaktan na, or kumbaga parang minsan po mga walang katuturan na yung lumalabas sa bibig. Sabi nga po, may grace sa kanyang mga labi, sa mga kanyang words na lumalabas sa kanyang mga bibig. Sabi nga po, ano po yung blessing doon? Yung number 1, the king will be his friend. Sabi nga po, yung tinutukoy, kasi small k po siya eh. So, pwede po itong, nagpe-pertain siya sa mga, di ba? Pag sinabi pong king, mataas yung posisyon. Kunwari po sa isang kingdom, yung king po ang pinaka may mataas na posisyon sa isang kingdom, di ba? So, yung king po, pwede siyang itukoy na, sabi nga po, kunwari nagtatrabaho ka, if you have a pure heart and a grace on your lips, sabi nga po, magiging friend mo yung boss mo, magiging friend mo yung, kumbaga yung supervisor mo, di ba po? Sabi nga, he who loves purity of heart, ayan po. Sabi nga po, ano pa po yung mga king na tinutukoy dito? Someone who has great authority. Di ba po? Kumbaga magiging kaibigan po natin siya. Naalala ko po si Bishop Leos. Yun nga po, nung nasa Mindoro po kami, halos lahat po ng kumbaga matataas po, yung government po sa Oriental Mindoro, yung mayor po doon, yung mga yung congressman, halos mga po doon, mga kaibigan po ni Bishop, kumbaga kakilala niya po halos lahat for 20 years na pagstay po namin doon. And nung lumipat din po kami dito sa Bacoor, yan nga po, ayan, kinonect din po siya ni Lord. Yun nga po, nung ginamit po siya ni Lord sa City Hall, na yun nga po, pag po minsan may mga ino-open po na noon na mga, kumbaga parang ipag-pray po na lugar, na kunwari po may inopen na bagong school or bagong court, na yun nga po dito sa lungsod, siya po yung kumbaga ina-assign na mag-pray doon, kasama po si Mayor Lani. Kumbaga, sabi nga po, the king will be his friend. Kumbaga, magiging kaibigan po natin yung mga matataas na mga tao or yung mga merong higher authority. So sabi nga po, ano po yung, dito, may pure heart at may grace on lips. So ito po yung number 1 blessing. So di ba, sino po ba ang mas, kumbaga, yes, sabi nga po, we have to be friends sa lahat. Pero sabi nga po, pag meron tayong connection na yun nga, or yung mga ganung bagay, di ba, minsan po, mas, kumbaga, nagbibigay din sila ng favor in return po sa atin, di ba? And number 2, ito po, Psalm 73 verse 1. Truly, God is good to Israel, to such as are pure in heart. Ayan po, sabi nga po, yung goodness ng Diyos ay lagi nating makikita. If we have, sabi nga po, to such as are pure in heart. So, kumbaga yung kabutihan po ng Diyos sa kabila po ng mga, sabi nga po, di ba? Sino pong magte-testify dito or magsasabi na nakita ko ang kabutihan ng Diyos simula nung mag-pandemic hanggang ngayon, hindi niya ako pinabayaan. Di ba po? Hindi niya tayo pinabayaan. Yung goodness po ni God ay, kumbaga, sabi nga nandun, truly God is good to Israel. Sabi nga po, yun nga sa kanyang bayan na pinili. And isama na rin po natin yung pangalan natin dito. Di ba? Kasi nga po, ang Diyos ay mabuti po sa atin. Amen po. Sabi nga, ito po yung isa sa mga blessing ng pagkakaroon ng pusong dalisay. Yung goodness ni God, we will be able to see it always. Amen? And sabi po dito,
ito po yung pangatlo natin, the blessing of a pure heart. Sa Matthew 5 verse 8, ayan, amen po. Sabi po dito, blessed are pure in heart, for they shall see God. Ayan po, ito po yung isa sa mga favorite verse ko. Na sabi nga po, blessed are the pure in heart. Mapalad yung mga may pusong dalisay. Bakit daw po? Ano yung blessing doon? They shall see God. Makikita po natin ng Diyos. Meron pong mga tao na the Lord allows them to see Him. Ibig sabihin po, si Jesus, nakikita po nila, kumbaga, na yung ano po kumbaga yung mga open po yung spiritual eyes, nakikita po nila, katulad po yung mga prophets, di ba? O kaya po yung ibang mga, kahit hindi po yung mga tinawag sa fivefold ministry, they were able to, kumbaga, to see the feature of Jesus. Literal, kasi nga po bukas yung spiritual eyes nila. Yung ito pong physical eyes natin, hindi po natin makikita si Jesus. Sabi nga po yung spiritual eyes natin ang dapat na ma-open. And sabi nga po, another thing, they shall see God. Pag po, 'di ba, kumbaga yung second coming po ni Jesus, sabi nga lahat makikita talaga siya pag bumaba po ang Panginoong Hesus. Pero sabi nga po, yung makakasama niya, 'di ba? Ano po yung requirements nung bride na kukunin ni Jesus, 'di ba? Sabi nga po, without spot, without blemish, without wrinkle. Sabi nga po, those who are holy before the sight of God. So, sabi nga po, another blessing ng pagkakaroon ng pusong dalisay ay makikita nila ang Diyos. Another thing din po is, 'di ba? Sabi nga po, pag po dalisay ang puso natin, kahit na anong pangit po na sitwasyon, we will be able to see the hand of God. Makikita at makikita po natin na, ay, may ginagawa pala si Lord sa kabila ng ganitong pangit na nangyari sa buhay ko. Kumbaga, kasi po, kumbaga, yung puso natin, hindi po nakatingin sa pangit na sitwasyon, pero ang nakikita po natin ang Diyos. Amen? Even sabi nga po, yung ashes natin, God can turn it into beauty. Yung testimony natin, God can turn, yung testing natin, God can turn it into testimony. And yung, kumbaga yung trials po natin, it will all be for the glory of God. Amen po? So, sabi nga po, mapalad ang mga may pusong dalisay, for they shall see God. So sa umaga pong ito, do you want to see the Lord? Kumbaga hindi po pwedeng, hindi ko po sinasabi na yung uuwi na tayo sa heaven, di ba? Sabi nga po, dito pa lang po sa lupa, we can be able to experience Him, sabi nga po, di ba, kaya nga po yung prayer na tinuro ni Jesus sa mga disciples, ang maging prayer natin, let your will be done here on earth as it is in heaven. So, pwede po, the Lord can show Himself to us, pero sabi nga po, yung puso po natin kailangan dalisay. Ito po yung requirement niya. So this morning po, yun nga po, tayo po kasi personally, tayo magde-decide na, Lord, I want to see you. I want to see your face. I want to seek you. 'Di ba po? Sabi nga po, pag sinik natin siya, he will be found. Kumbaga, hindi po malayo ang Diyos. He is always near to us. Kumbaga, tayo lang po yung hinihintay niya na to come. Sabi nga po, he is knocking at the door. Kung sino naman daw po yung mag-open, he will come and dine with him. So, ang Diyos po, he is always kumbaga ready to come for us. Pero ang tanong po, tayo, are we ready to meet Him? Are we ready to have an encounter with the Lord? So, ito po yung yung tanong. Amen po. So, this morning, I pray po na ang bawat isa po sa atin ay patuloy po nating i-desire to have a pure heart before the sight of the Lord. Sabi nga po, kahit anong mangyari sa mundong ito, sabi nga po, yung sinasabi nila noon, di ba, na yun nga po, yung parang buong Metro Manila hanggang kahit dito po sa Cavite nagdi-drill nung yung sa earthquake drill, 'di ba? Yung sinasabi po nilang the big one. Kumbaga, yun nga po tapos may sinasabi po na may yung parang asteroid na babagsak sa Earth na sa ganitong taon, or kung ano yung mga ano pa man po ang mangyari sa mundo. Hindi po natin kontrolado ang mangyayari sa mundo, pero sabi nga po, those who have a pure heart, sabi nga po, they shall see God. So makikita po natin talaga ang kamay ng Diyos in every situation of our lives as we
keep our hearts pure before Him. So, this morning po, inaaniyahan ko po ang bawat isa, tayo po ay yumuko at manalangin at i-desire po natin, Lord, give me a pure heart. Make my heart pure before your sight. Yes, marami po tayong pwedeng i-reason out na, Lord, nasaktan ako na-offend ako, meron siyang ginawang hindi maganda sa akin, o kaya, unaware po tayo, offended pala tayo kay Lord, di ba? Offended pala tayo kay Jesus kasi meron tayong matagal na pinagpe-pray pero hindi pa niya sinasagot. So, let's check our hearts po this morning. And yun nga po, I believe the Lord will meet us. Nasaan man po kayo naroroon ngayong umagang ito, ngayong araw na to, have that expectation that you will have an encounter with God po this day. So tayo po ay manalangin. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit, sa umaga pong ito. Salamat, O God, Lord, for teaching us, O God, and helping us to understand, O God, Lord, ang pagkakaroon ng isang pusong dalisay sa inyong pangharapan. Lord, ito po ang dalangin ng bawat isa sa amin, O God. Lord, give us a clean hands and a pure hearts before your sight, that we may be able, O God, Lord, to come into your presence, that we may be able to experience you, O God, Lord, in your very own special way, O God. Father, I pray na, Lord, sa lahat ng kapatid, magulang ko, Panginoon, na nakiisa sa akin sa umagang ito, nasaan man, Lord, sila naroroon, O God. Father, I pray, O God, Lord, abutin niyo po sila ng iyong mapagpalang kamay, O God, and nakikita mo po ang desire ng puso ng bawat isa na, Lord, na makatagpo ka, makita ka, O God. Lord, I pray, O God, na Lord, magkaroon po ng hunger and thirst, O God, ang aming mga puso, Panginoon, to always seek you, to always, O God, walk in your righteousness, in your holiness, in your purity, O God, that we may be able to stand, O God, into that holy hill, O Father. Lord, sa umaga pong ito, dalangin ko, O God, Lord, na patuloy ka nga pong mangusap sa bawat isa sa amin. Patuloy nga po, Panginoon, na katagpuin mo ang puso ng bawat isa, O Father God. And Lord, salamat po, Panginoon, dahil, Lord, you will be able to show us, O God, Lord, your goodness, O God, maging, Panginoon, Lord, for us to be friends with the King, Panginoon, sa mga, may mga higher positions, O Father God, because of your favor and because, O God, of your goodness sa bawat isa. And Lord, most especially, O God, yes, that we will be able to see you, O God, Lord, oh God, in every situations of our lives, in every aspects of our lives. At Lord, salamat po, Panginoon, sa umagang ito. Patuloy na ikaw, Panginoon, ang mag-minister sa puso ng bawat isa. Holy Spirit, touch your people, O God. And Father, salamat po, Panginoon, Lord, sa mga bawat isa, Panginoon, na nakiisa sa akin sa umagang ito. I speak forth your blessing, your favor, O God. Lord, yes, O God, na magkaroon sila ng personal encounter with you, O God. At salamat po, Panginoon, sa umagang ito, sa maging sa buong maghapon na ito, we entrust this, O God, into your mighty hands. Alam ko po, Panginoon, na Lord, you will do wonderful things, O God, sa buhay ng bawat isa as we keep on seeking you, O God, knowing you and loving you and serving you, O Father God. Lord, salamat po, Panginoon, sa umagang ito. Continue to receive all the highest praise, glory, and honor, thanksgiving that belongs to your name. These things we pray. Amen and amen. So, salamat po sa pakikiisa nyo sa akin sa umagang ito. Muli po, ako po si Pastora Sheik Alvarado. At tayo po ay nasa tinig ng pag-asa. Salamat po sa inyong pakikiisa sa akin sa umagang ito. At pagpalain po tayo ng Diyos sa buong araw na to at sa mga darating pong araw. So sa Panginoon po, sa ating Diyos na buhay, lahat ng papuri at pasasalamat. Isang mapagpalang umaga po.
Bukid man